Dito yun ano eh, naka-highlight si Sean eh. Dito yun eh. Guys, benta mo yung laban para manalo kasi. Hindi pa rin. Kahit ibenta niya, di tayo mananalo. Mapalo lang. Nalawag mo na niya. Nalawag mo maganda. Kala ko pala. Sino pa painting na ba? Alvin, wala ka. Yeah. Ayun na yan, no? Stand by! Stand by! Lexi, Patrick, Marlon, Lexi, stand by! Stand by na, stand by! Matutulog ka ng isang oras? Stand by! Wala bang court! Gusto ko Stand by maglaro na! ng Monday. Nakakatulog ako yung puto. XP2 or late May? Kaya mas gusto ko yata yung link kasi hindi ko lang yung XP2. XP2 friend. Ay, mababa yung mga nasa, hindi mo na matataas.
Ayaw mo na. Tayo. Pinikpitan. Akala mo ano eh. Akala mo sa harap. Akala mo sa harap yung. Huli ka sa likod lang pala. Butik na. Ay, sorry, nagre-record pala. Kanina plus on. Ang J. Grabe! Ay! Grabe yun! Namamatay na sa hangin eh. Oh? Ang dami new faces. Malakas siya talaga. Open player yan, boy. Gogo last minute. Pitik yan! Last minute Yun yung eh. pinapag-aralan mo, no, friend? Last minute. Yun nga eh. Ay! Yung last second mo, di ba? Dalawa, guys, ginawa na. Parang nakalawlaw yung net niya. Medyo. Baka kaya bumabasok yung mga service ko, makalawlaw yung net. Di ba? Tataka ako pumapasok eh. Oo, kasi naka Ay. namamahay. Hindi na may last minute oh. Uy! Grabe yung control Kenny. Kasi si Sir ka, hindi naman natin bilang tayo doon, coach siya nila. Uy! Bang ina bang. Likod mo likod. Ay! Last one ka rin. Yan, hindi ko lang sinusunod. Parang nakalaro ko na siya sa marketplace. Grabe yung channel niya. Oh. Oh. Natutuwa si Kuya G sa mga Nakakainis. Kanina ka pa. nagpatikpak siya ng control net.
alam. Word 4, Lexi, Patrick, Angelo, Alexis! Kahit ako itong position. Putang ina, putang ina. Ay! Ay! Paano yun? Uy! Ayun! Break! Break! Need what? Sino pa? Sino? Si Hans na. Si Hans. Basta? Yan tayo. Thank you. Saan tayo? Hans. Sila Hans. Hans. Saktong-sakto! Anong laban mo doon? Saktong-sakto yung slice niyo, no? Challenge yan, no? I got 6 stars, friend. Share.